Shaman yun. Tsaka ES. Single Mother Association of the Philippines. Ano yun? Ito, Single Mother. Ano yun? Sali ako dyan. Oo. Naku po, ES. Masyado ito ah. Ay, may kalalagyan tayo dito, naku Sir Chief. Delix tayo. Chibeerted.com.ph. Oo, pag pinasok ng Axe tsaka Life Stealer to, yung invest, ma'am. One of the oldest play in the book. Kuya, ito, pare. Kuya Phoenix na naman tayo. Never pa tayong nakakita Phoenix ng Phoenix ni teams na nabuhay. Alam mo yung Phoenix? Phoenix na lang. Hindi na Phoenix to. Phoenix na pangalan yun eh. Naku po. DBR sa Cebu. Hello, yan. Pag tayo daw ang nag-endorse, daig pa daw ang ano, sa support. Hindi naman. Hindi naman kami ma-influensya eh. Maano lang kami. May dating. Iba yung ma-influensya sa may dating. Yung may dating, pwede mong sundin, pwede mong hindi. Pero yung ma-influensya, most probably, susundin mo. Hindi nga kami influencer eh. Napano kayo? Influencer ba tayo? Hamak na shoutcaster lang kami at personalidad. Wala nga kami mga in-endorse sa mga produkto eh. Mga friends lang namin. Oo. Hindi pa kami commercialized. Hindi kami, saktong init pa lang tayo, sir. Pag di namin nasubukan ng isang produkto, hindi namin yan. Hindi namin habol ang pera ng mga, Ashban. Eto ah. Ano palagay mo last pick dito? Ay, sino mag-meet sa Beachy dito? Wala pa silang meet. Pwedeng Mirana. Ayun yung last pick nila, Storm. Oh! Patay. Kailangan nila ng sasakyan ng ano eh. Patay tayo dyan. Walang bibigil. Sasakyan ng Life Stealer. Patay si Spectre Mills dyan. Napanood ko na yan. Storm na basic na basic pa sa all right yan. Naku, isa blow. Storm! Ay, lo. Uy, mas mokot eh. Paano yun? Ah, hindi. Walang papatay. May axe pala sila. Pwede sakyan ng ano. Walang papatay sa Necrophos, Kuya D. Si Necrophos? Inspector, hahatiin niya yung sarili niya sa tatlo. Babalatan niya ba yung Axe na makunat, yung Life Stealer na makunat, tsaka yung Necrophos na makunat? Ano mangyayari sa mundo? Tapos si Phoenix, finish na. Finish na naman yun. Isipin mo ha, yung Life Stealer, pag nag-itlog-itlog, magre-rage in lang yan, ngert-ngert. Ano mangyayari sa itlog ni Phoenix? Itlog na maliit. Kaya niya tirahin eh, no? Oo. May nang problema, kaya niya tirahin. Tagilid ang vapor. Ang water vapor. Ay! Laban to. Turbocharger. Ang gagawin nila dito, pag nag-itlog, lalagyan niya nung ano? Bloodrite. Bloodrite. Laban to. Eh, kahit naman masilence mo, pumapalo pa din yun eh. De, pero hindi na masama kasi Life Stealer hindi makakaporma. Pag nirapture siya, lakad honky-tonky siya. Okay, Necrophos pag nahuli. Kanino ka dyan sa lineup? Parang Vici. Parang 2-0, no? Andali ang execute ng Vici. Blinkin lang yung si Kuya Yang. Tapos, Paparazzi. Tapos na eh. Tapos si Ori, Necrophos malamang mid to si Ori. Sino kalaban niya? Si Armel sa mid. No, tsuk-tsakin na naman si Armel dyan. Kaya yan, nakakay Kuku ang bola, nag-ekos lamang dyan si dito. Yayanigin, sabi niya, Kuya Lon, Kuya Di. Yanig sa banig, mga kaibigan. Yanig sa banig. Oo. Naku. Grabe yung tsura ng Earthshaker eh, no? Galit na galit eh, no? Maganda yung set natin ngayon, nasaan tayo? Kagubatan, nasa Dora-Dora land. Daming daming mga nalalaglag na dahon-dahon eh. Ay, okay na? Okay. Daming mga dahon-dahon oh. Yanig sa tagi. Lagyan ka ng mga dahon. Pero ang malubit, yung cup mo, hindi nalalaglag ng dahon. Mayroon kayong mga diwata rito sa gubat. Nako, feeling ko pag may nakita tayong diwata. Marak na ito. Mag-hi muna tayo. Hello. Oo, di ba? Okay, siyempre. Nasa ano yata tayo eh. Mount Makiling. Ano ba yun? Ay, nako. Ako, sasabi ko sa inyo, guys. Ano daw? Galing ako Saudi. Ano ba magandang pauga? Ano yung sabihin ng pauga? Ano yung pauga? Nangyari sa'yo. Malamang sa beer house ka una pupunta. Galing ka Saudi. Tama. Paginto ka naman. Ang daming pinto sa Saudi. Ayaw na namin na shawarma o ano, mga donor. Paginto ka muna. Ano isa? Donor? Bakit donor, Saudi? Donor ba? Ano ba dapat dun? Sa Persian yun, di ba? Ay, oo nga. Pero pareho lang ba? Diba? Kebabers, creepers. Sino ka ba halal yung mga pagkain nila ron? Uy, may halal naman na kebab ba? Di ba? Hindi naman sila nagbababoy. Mga Persian. Lamb chops. Rap, rap, rap. O, Lex, ano ba? Pasok mo na kami. Direk, let's go. Oo, okay na. Let's go. May sound ba kami? Meron yan. Yan. Mainit ang laban, Direk Lexis. Huwag mo kaming binibiro, Direk Lexis, ha. Sa gubat, maraming ahas. Naisusulat na yan. Jack and a box. Si, ano ba yung Bosalvin? Yung pamasko natin. Ako, Bosalvin. Itay mo pa ba si Satan? Bosalvin. Ano siya taon akong nanahimik at hindi humirit ng kahit ano. Nako po. Piling ko magkakaroon na ako ng mga sapatos. Ah, labas pa naman ng Nike X Fear of God. Nako po. Yung Skylon. Ayoko ng ganun. Ano ka ba, Air Skylon? Hindi ako nanghihingi ng mahal kay Bosalvin. Oh, matik na daw. Hindi ako nanghihingi ng mahal dyan kay Bosalvin. Gusto ko yung mga murang sapatos na Bosalvin. Hindi tayo abuso. Wala ba, alis ka? Ha? Bakit? Ano? Wala, basta nabigyan. Basta nabigyan, hindi tayo angal. Eh, ako sa Alvin, bigyan mo ng advan to. Di pala juicy. Kahit laos na ang NMD at Adidas, NMD pa rin ako sa Alvin, tanda mo yan. Okay, let's go into the drop mga kaibigan. Vici. Pakilala natin, si Paparazzi and Life Stealer, you have Yang as the Axe, Ori, Necrophos, Fade as the Dark Willow, and DY as the Bane. Samantala, Kuya D, sa kabila. Para naman sa side ng TNC, Ninja Boogie and Shadow Shaman, Phoenix ang ni Teams, Kuku, offlaner, Jagger, Armel ang Bloody, at Spectre ni Gabby. Ito na, tiwala-ala, magkaka-game 3 pa ba o medyo mapapaaga ang lunch break? Lunch break na nga pala sa inyo. Sa mga naghanap na sapatos dyan, ha, kay Bosalvin lang kayo bumili kung may bala kayo. Legit with receipt. Legit with receipt. Eh mga... Pag chicks, makalibre pa. Makamandag ang... ahas. Ng... kung sa ahas maraming gubat, ang kamandag ng kay Bosalvin, iba. Nangliling, di ba ang ahas either nanglilingkis o nanunuklaw? Kasi naninilingkis, non-venomous yun. Venomous nanunuklaw. Si Bosalvin tutuklawin ka na. Tinutuklaw si Kuku. Lilingkisan ka pa. Naku, napakasakit. Kuya Di, binabalata si Kuku. Kuku, my fall down. Last one hit. Ano ka ba? Eh, given na yan, galit nga kay Cooks eh. Oo, naku. Snake in a box. Hindi na Jack in a box. Oo nga no, Bosalvin, rebrand na kaya tayo. Snake in a box. Oo, naku po. At tingnan natin mga kaibigan. Bakit naman ginawa ni Kuko yun? Ang pahiyang no, parang sorry. Pahiyang, nagpahiyang. Oh, is it too late na to say sorry? Aray, aray. De, pero seryoso guys, pag bibili kayo sapatos, para makasigurado kayo, Jack and a box tayo. Kaya PM nyo ako, either si Jack and a box dyan sa Twitch or si Alo De Leon. Yan lang ang mga bibila natin na shoes. Guaranteed. At ito. Gusto mo, pag bumili kayo sa Jack in a Box, promo, doble presyo. Pero kami nila na magdi-deliver sa bahay nyo. Bosalvin, sa gandang ano yan. Promo. Doble presyo ng sapatos, ha? Pero si Lon at Duno magbibigay ng, delivery boy. At ito, si Gabby, pinabalatan ako. Delikado na naman si Boogie dito. Boogie might fall down here. No, pinatulog. Ay, lalaban. Lalaban, ito na si Kuya Cooks. Galit na si Kuya Cooks. Sabi Paparazzi, inahabol Paparazzi. Mayday, mayday, eagle one. Ang kate. Makunat din kasi Nike's Kuya D. Hindi rin kakayanin ng isang banner. Oo nga eh. Hindi basta-basta eh. At ito, uy, meron ka ng customer. Kuya D, pa-autograph na rin with delivery. Matik. Matik yan. Ano ba kayo? Pag bumili ka sa Jack in the Box, doble presyo, kami nilon magdi-deliver. May selfie, may poster, tsaka may autograph. Ori. Yan ang pinakabagong promo ng Jack in the Box, guys. Eto, 8. Gusto mo ba yung nangyayari sa mid? Chip Armel, maaari ba na dito? Importante yung i-controls the mid, controls the game. Sinabi ni Coach Ansay yan. Naku po, delikado na naman si Kuko dito. Talaga si Kuko, pinagpapayang si Kuko. Bosalvin, pag bumili si Lisa Soberano, sabi mo ako magdi-deliver, ha? Ano makapagpa-feature tayo kay Queen? Alam mo, Lisa Soberano na yun, eh. Napano ka naman. Diyosa na yun, eh. Diyosa na yun, hindi na... Kahit takaan lang tayo ng tubig, laban, eh, no? Kahit homeboy. Kahit Ay, sabihin niya, sigaw ka ng ow, sisigaw ako, ow. Gusto mo, yung pag binili nila siya sa berahan yung sapatos niya, di tatapak sa lupa, tapak niya lang sa mukha ko, kada hakbang niya, eh. Lalatag ko yung mukha namin lang. Oh, laban yun. Queen, taphakan mo kami. Oh, kami ay mga hamak na servant. Sa mid naman. Nasa mid. Nasa mid, 23-7. Gusto mo ba yung nangyayari sa mid? Kasi yung bottom may... Pare, 1K na kagad yun lamang. Nagkukwentuhan ba lang tayo? Wala eh, tagilid eh. Tagilid ang water vapor ng TNC rito, men. Mahirap to. La, 41 na yung CS nung Axe. Paano nangyari yun? Wala, semi... Si Kuya, ano? Kuya Armel. Semi si JP. Oo, si Ninja Boogie, nahabol na. Nagkabaliwa na. Eto. Ayan, ako, nahuli sa tatlo. Tinatlo na. Trinity. Wala ka nang kawala. Left and right, triangle opens. Uy, may kawala, Sir Chief. Ay, nakubo. Nabati agad. Binati mo. Ano ba yun? Triangle, matindi na yun. Ginamitan na nila ng Mike D. Anthony style eh. Triangle na yun eh. Triangle opens na yun eh. Kinantorn. Grabe naman. Tipi sa mukha. Tipi sa mukha. Insulto. Ay, nako, hindi ko gusto yung mga ganyan. Oo. Tsaka, eto naman, si DY nahuli dito. Op, nilambat. Eto na lang, sabi nila. Sige, sige, sige. Triangle opens na naman. Oo. Grabe naman sa opens to. Oo. Pero siyang yaman. Hiyang na hiyang. Giyang na giyang siya, sir. Sino? 53 CS. 53 CS? 5 minutes, kabanggard. Oh, kakunat. Kakunat. Kabanggard, bay. Kabanggard siya, oh. Naku po si Gabi. Takilid ang water vapor dito. Saan nakakita ng Axe na ganyan? Nilabas na lahat ng yaman ng China. Eto pare, bibigyan ko ng payo yung mga kabataang mapupusok. Mapusok, oo. Diba kasi sabi nila ngayon, yung mga kabataan ngayon daw ngayon, sobrang agresibo pagdating sa mga... Eto, payo lang ng isang kuya duno. Oo. Para, ito, diretsuhan tayo. Para hindi ka mabutis ng maaga. Sige, sige. Anong mapusok? Sa mga mapusok mga bata? Para hindi sila mabuntis na maaga. Ano? Sa gabi sila lumandi. Pwede. Oh, diba? At kayo, ay mga kabataan, pag magsisimbang gabi kayo, ayos forma. Oo. Ito pala. Nababatrip ako sa mga. Ako sisimba ako, nakapolo. Hello. Ito na. Hello, mga hypes, konting ayos. Ano tayo yung simbang tabi, yung mga simbang gabi. Simbang gabi talaga, wag simbang tabi lang Oo. Mga naka-hypes po konting ayos naman. Tayo nagsisimba para ano, para humingi ng wish. Di ba pag nabuo mo yung 7 ba yun? Di mo alam, 8 yun. Ay, 8, Plus 1. From December 16 to December 24. Yan ang bakbakan ng mga pormahan. Kaya ako, gusto ko nang umuwi ng probinsya namin. Gusto ko nang makita yung mga pormahan ng mga... mga new meta. Mga new meta hype best Naku po, ito, binabalatan dito si Kuku. Naku, pini-sleepers, creepers, binabalatan. DY, stamp the yard coming in by Kuku. Uy, ang ganda naman ng counter. Kaso may Brabby. May Bramble Maze. Pero hindi, patay naman yung carry. Not bad. Isa good mga babi. Kaso patay din si Kuku, carry rin. Oy, siya pala yung ano simbang gabi, mali ka rin Sabi mo 8 Sabi ko 7, sabi mo 8. Ay, alam mo bakit? Bakit? Siyempre matik na magsisimba ka na sa... Mali yung bilang ko 16 to 29 naman talaga Okay. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ako po, binabalatan Siyam nga, 24. Kasi 8 yung naisip ko wala tayo masasabi dito, delikado si Kuku. Patayin na po siya mga kaibigan. Pero ito naman ang bango ng apin. Naku, hindi talaga nila mapatay, kuya. Di patay tayo dyan. Guys, may dahilan ako. Ba't kulang yung simbang gabi ko? Bakit? Yung December 16 kasi, birthday ng kapatid ko yun. Ganda ng hand dito ni Gabi, mga kaibigan. Helping to kill the mid lane. DY na habol. DY might fall down. Again, this might be a double kill coming in from Gabi. Gabi keeping the hopes alive. Very, very good. And the hopes of the Filipino people. Very, very good. Very, very Gucci. Kaso lang, tagilid ng bapor. Anong 16 to 29? Grabe ka naman magsimbang gabi. To 20. Oy, just be good. Tama na. Alam mo, hindi ko alam kung kristyano ka o ano 16 to 24 lang, di ba? Pinanganak na si Jesus. Magsisimbang gabi ka ba? Napanot ka, boy. Hindi. 16 to 24, 8 days lang yun Huwag mo na nga isipin yan. Puro ka naman simbang gabi. Ayos forma na lang. Minsan nga magsimba tayo, maiba lang. Tignan natin Ano ka ba sa Kristan ako nung unang panahon? Paano ka? Ako taga-bell ako nun. Ako din, bellboy ako. Hindi ko binubuhat yung cross. Yung bigat Ikaw nagsabi ng 16 to 29 Anong? 16 to 24 sabi ko, ha? Okay, okay, okay. Back to the game tayo. 6-4 is the score. Ang problema dito, ha? 16 to 24 sabi ko. Huwag ang problema dito, Kuya Di, ha? Sobrang paldo nung Axe. Unprecedented flabbergasting. Naisip mo ba yun? Yung mga Oxford words ko. Ah, sige, flabbergasting sige. Richness. Insurmountable amount of gold lead. In this super early stage. Wow. Ayun o, may clip daw. Sige, clip nyo, mamaya. Alam mo, isa akong taong nagkakamali. Kung ako man ay nagkamali, pasensya na, tao lang. Pasensya na, tao lang, sabi ni Kuya Lunes. Shoutout kay Flick G at saka kay Crazy Mix na kasama ko ka OPM Hip Hop sa Facebook. Na nag-i-stream na rin sa Facebook. Supportahan natin yung mga, ano, nango si Kuko ng Pinoy. Nagpipider na daw, sabi ng madlang people. Ay, pero ito, Ninja Boogie, getting that shackle shot. Ay, di makalapit. Fade is there. Grabe naman. Pero alam mo, wala na lang to eh. Kumbaga, ano na to eh, bonus round eh. Consuelo de Bobo. Oo, nakakalimutan nila. Ang may hawak ng hamon. Ang may hawak ng hamon. Leader ng Noche Buena, yung number 1 sa balota. Ito, si Big Boy Axe. Si Big Boy Axe yan, pre. Batay ka dyan pag pinalakol ka mamaya, Sir Chief. Dito sa amin, kapag simbang gabi, umuulan ng bato. Ay, riot. May riot sa inyo. Alam nyo, nakakalimutan ng mga youngins, mga young bloods ang simbang gabi. Importante yan. Alam nyo bakit? Siyempre, pagtas na simbang gabi, hihigop ka na ng lugaw tsaka ng, yung paborito ng lahat, puto bumbong. Dalawa lang yan eh. Pag nagsimbang gabi ka, either gusto mo ng puto bumbong o kung yang homie ka, puto bugbog ang mangyayari sa'yo. Bubugbugin ka. Maipagbugbugin ka. Oo nga. Oo. Tsaka siyempre, lalabas na. Siyempre, lalabas din yung mga baby cakes. Lalabas na naman yung mga baby cakes. Oo. Hello. Na mga bibihing ka. Naku po. Sa inyo, ingat-ingat lang. At ito, binabalatan dito, Paparazzi. Ang ganda ng TP. Counter initiate. Yung problema. Napatakbo sila, tatlo sila, napatakbo sila. Tsaka isipin mo, inultihan ni Bloodseeker yun. At saka hanggang ngayon, wala pa rin sila sagot sa Axe. Yung Axe nagpapan pa rin. Alam mo, walang sagot sa tanong eh. May na talaga ganun eh. Power yung Axe, 10 minutes, Vanguard, Dagger. Wala, patay tayo dyan, Sir Chief. Kunin, tapos tayo dyan, Sir Chief. Hindi ko talaga alam yan. Hindi mapigilan. Oo nga eh. Tsaka ano po tayo ha, isang paalala lang po para sa inyong mga kaibigan mula dito sa Meneski, no? Huwag po tayong magpapaputok ng mga paputok. Lagi pong sa labas ang pagpapaputok po. Oo na yan. Huwag po tayong magpapaputok sa loob, lalo na pag di pa tayo handa. Nako po, delikado yun. Delikado yun. Nako, 5-6 is the score. Tao, 1, 2, 3 sa balota na sa China. Ano paborito mo paputok? Meron ka ba paborito paputok? Dati yung ano eh, yung crying cow ba yun? O mad cow? Crying cow yun. Mad cow sakit yun eh. Hindi, nung hindi pa inaano ni PDD, eh nung naging presidente si PDD, bawal na yung mga malalakas eh. Alam mo kung saan tayo pwede magpaputok, di tayo sakop ng Pilipinas. Saan? Sa US Embassy. Hindi saklaw ng batas ng Pilipinas yun. Yung compound dun. Doon tayo magpaputok. Pwede. At ito, medyo malabo sa katotohanan na nangyayari sa TNC. Yung mid lane ng TNC is only number 5 sa network. Number 6, yung ES ni Kuku na napakaraming deaths. Hindi ko alam pre, pero... Wala sila sagot sa Axe. Yung Axe hindi nga sumasami. Ito na nga, pag sumama na to, tapos na ang boxing. Wala pa silang sagot sa Life Stealer, hindi rin nila mapapatay. Pero ayun na nga, pumasok mga Champagne Supernova. Uy, tatama yata sila. Nasa na sila dito? Uy, maganda yan nangyari dito. O si Bloody. Ito na, nakabawi yata dito. Maganda nangyari. Uy, terrorize. Pero si DY, delikado si DY. Uy, nakadalawa. Maganda. Maganda to. Shadow yatang excited siyang. Nakalimutan niya na malalim masyado yun. Tsaka problema, ang pangontra sa Champagne Supernova, Rage. Wala si Bloody. Uy, nakataka si Kuya Cooks. Oo. Si Paparazzi kasi ang titibag dun eh. Ay, naku, may nag-TP. TP sa face. Pero hindi, it's a trap. Ay, maganda. Mabubuhay na yung TNC rito, ha. I like this. Mali kasi ng BG dun. Nag-ano dun sila eh. Nag-bida man sila eh. Wala naman next dun eh. But paano mo makaabot si Champagne Supernova? Slow kayo lahat. True. Pero ito, tignan natin kung ano magiging playstyle dito. Ninja Boogie. Uy, may nahuli. Oh! Naku, tinatlo. Naku, umigot. Troba-trobo. Meron may halimaw sa likuran. Halimaw sa paparoy. Nabaliwas. Haliw. Riparino. Si Kuya Cooks, oh. Kuya Cooks, napapalaban na. Ito pare, ito yun, sabi nila. Naspatan ko na para. Habulin natin yan. Sobrang kunat niyang. Habulin natin yan. Wala pang blinky. Wala pang blinky si Kuya Cooks, eh. Yung problema kasi dyan, pinatulan nila yung pinakamakunat. Makunat pa si Chicharon. Tinatlo nila, inikutan sila, ngawa sila, di ba? Kung baka, kinungpuhasil sila. Mahirap yan. Axe na napabayaan sa kusina. Tapos yung mamaya, si Rage Boy pa, si Paparazzi. Alagwa rin siya. Meron pa sila alam rin ng Beachy na sa TNC sa late game kasi may spec sila. So, yung lineup ng Beachy. Nagmamadali rin eh. Rush attack eh, no? Oo, tama ka dyan. Pwede. Mahirap, mahi-gaming. Eto, DY. Let's see. Kung let's ba yan? Op! Eto. Ang ganda yung warding placement dito ng ano, ng Vici, aggressive ward, nakita mo yun. Doon sa top lane, sa Dokbun, sa bundok. Bundok tralala, may wards. Si Kuku, matagal pa yung dagger niya, kailangan niyang bilisan, kung hindi, may tulog to. I mean, hindi siya effective, ilang beses na namatay. Tapos, wala pa siyang dagger, so... Hindi nakakasintak yung ES na walang dagger, kumbaga wabi. Sayang yung isang slot, no? Hindi wala ganong kill potential. Hindi kasi nangyayari. Naku, papasukin pa siya dito. Talaga nakatarget sila kay Kuya Cooks. Mahirap. Pwede daw ba mga ruling sa Mineski TV? Pwede naman. Oo naman. Pero dito, kakaiba. Pag nangaruling kayo dito, kayo ba kaya magbibigay, oo. Bago na ngayon. Siyempre. New meta na eh. Blink in. Naku, nahuli si Armel. Si Chippy. Naku, natawag si Chippy. Ang sakit. Kaling! Blade! Boom! Baong kabay! Loko! Naku po, ba't naman pumasok yun? O, anong ginagawa nun? Asim, kilig. Napitas na yung teammate, nagsasupernova pa sa gilid. Ang mali pa dun, wala pa nga dong Ekos Lama Jame. Naku, sobrang abagresin. Ito, may blinky na siya oh. Walang gagawin yan, ang kunad niya ni Necrophos pa eh, blink out na. Ay! Naku po, patay si Cooks. Slow hands naman nun. Wala. Ba't ganun? Hindi, may konsensya si Cooks. Bakit hindi siya nakablink? Eh, na-call si Kuya D. Hindi, bago siya makull, nagtabi sila ng Axe, delay ng 2 seconds yung pag-call ng Axe. Feeling ko simulan na yung vapor eh, super peri. Book na ng ticket na pabalik ng Pilipinas para hindi mapahamak yung mga kaibigan natin. Oo. Feeling ko magpalamig muna sila rito. Tama. Hindi, pero... Medyo nala, ano sila... Natulig sila dun sa last pick na Nikes. Nikes ba yung last pick? Di, Necrophos. Hindi, pero magkaka-regions to ha. 2-8 na yung pera ni Chip Gabi dito. Sana. Tiwala naman tayo eh. Kaso lang sa nakikita natin eh. Sooner or later, babagsak na yung mga first towers ng, ano, eh, ng TNC dahil nga napaka ganda ng simula nung Axe. At mamaya... Pagka umalago yan, eh, tapos tayo. Nikes ba last pick? Nikes ba last pick? Malamig daw sa airport. Last pick, Necrophos. Malamig sa airport? Oo naman. Matik yan. Oo naman. Isa rin sa magagandang airport ng ano ha, sa KIL. KIA ba yun? Uy! Ekos Lama Jama! Mapapatay ba? Yes, indeed. Pero apat yun. More committed dun sa kill na yun. At maganda ang debut ng Ekos Lam ni Kuya Ko. Nakakuha sila ng isang kill. Pero ingat sila sa bawi. Wala silang mga skill. So this is the perfect time for them. Pero nakukuha yun na nga. Sabi ko na may bango ng api. Nag-hunt. Huntilicious papabole. Ito na. Phoenix. Oy! Maganda to! Sumabog agad. Terrorize mga kaibigan, pero mas separate wars is doing it mga kaibigan. Kuya Gabi will save the day. Dominating for Kuya Gabi, 3-4-3 in favor of Kuya. Huwag kayong ano ah, hindi pa tapos to. Hindi pa tapos indeed. Pero di pa tayo nakakakita ng heal bomb, ng impest bomb no? Oo nga no, hindi pa nila sinasabayan. Hindi pa sumasama si Lifey kay Axie. ang maganda sa ano, sa Vici, nung yumama na dito yung Axe, maganda yung adjustment nila, balagbag, nilipat na nila dito yung Life Stealer. Si Life Stealer naman muna daw yung magpa-farm. So this is a great adjustment coming in from Beachy. Ngayon, TNC, purnado na sila, hindi sila makapush. Napapa-ulti sila sa mga small things. Talagang tagilid. 5k gold lead. Kita mo yan, kuha lahat ng tore. Tsaka dahil yan kay ano eh, Axe sa early game niya. Wala siyang kalip. Tier 1, makukuha pa nila to. Wala yatang kapalit to. Libreng tier 1 to. So, 18 minutes in, 5k gold lead. Naghahanap pa rin ng opening yung Axe dito. Ang pag-asa talaga dito, tama ka Kuya D, nag-iisa si Gabby. Siya ng liwanag sa dilim, kahit gabi siya. Ito na, sumakay na, sumakay na. Ito na yung simula ng peligro de unos, no? Pecha de peligro ka dyan. May kalalag, naku si Kuku na naman, may kalalag yan, patay. Oy! Oh! It's shaking and bacon! Nagibated niya yun, nagibated ni Kuya. What a play! Di ba ba... Ibabayag si Kuku, professional player din ako, tandaan yun. Oo, mabilis pa rin kamay ni Kuya Cooks. Pero ito, nitipensahan mo ba ito, tier 2 ba? Wag na, wag na. Parejansin mo muna si, ano? Spectre, bigay muna ito, bigay muna. Otoiski. Ang hirap labanan yan, ha? Tama, may ults na rin yung Necrophos, eh. May, tsaka, naka-blade mill, napakabilis ng item na itong si Axe. 20 minutes ang yaman ng Axe. Meron may pinakamayaman na yung Necrophos. Radiance din yung bubuin ng Necrophos dito para sa side ng Beachy. Oo nga eh. Pero alam mo yung mga ganun play, hindi naman nakakapagbago ng ano yun ng mundo eh. Maganda lang siya tingnan pero hindi pa rin umaangat sa hukay yung ano, ang TNC. At the end of the day, it will all boil down to the team fights. Yep, yep. And a very good item is no. Gusto mo ba to? Ano? Naka-MJO? Sino? Si... Mailstorm, si Bloody. Si ano? Eh, ito na naman. Sa suspect ha, mayaman yung Spectre ng TNC. So, malaki tsansa pa rin nila makabalik na dito. At saka nakakakuha silang objective. Gumagawa ng parang si Ninja Boogie dito. Para sa akin, iwas pitas lang eh. Hindi naman na lumalaki yung gold lead ng ano dito eh, ng Beachy. Kasi, at some point, towers na yung puhunan. At ito, nakapitas dito sa baba yung TNC ng isang tore. So, this is not bad. Parang yung Beachy nawala ng tempo eh. Nung nagpupush na lang sila eh. Hindi naman natin nila may padigma eh. Nalaban Beachy rito. Uy, nakahuli. Patay. Phoenix, wala ang ano. Pangit nun. Naku, may nag-rip. May nag-teleport na nag-rip. Naku, nakahuli ata dito. Eto na si Gabi. Ang ganda ng picture, mga kaibigan. Naibit yung dalawa. Fate and TY might fall down. This might be a disaster coming in. Para sa Vici, Eko Slama Jama. There's the Yules. Ang ganda ng call ng Axe. Ang ganda ng call ng Axe. Riperino. Pero si Kuku buhay pa. Nakakalimutan nila ang pinakabida. Si Gabby is doing it. Patayan 5. Oh my God. At nako po. And TNC. Kailangan nila ng ganyang mga team fight. And just like that, almost 10k na rin ang net worth ng Spectre dito. That Radiance, timely pickup para dito, napakalaking tulong sa damage output ng Spectre. Para nakita mo yun, ang ganda ng mga blood right plus tapos pasok ni Gabby sa mga chewable sa likod. Pinasok niya yung Bane tsaka yung ano, yung si Perry ka, okay ka Perry ko, ngat-ngat sili. Naku po. Sulit yung play ng TNC na yun, pre. Oo. Sulit X150 na play para sa TNC squad. Alam mo, itong Axe, medyo ano rin, may sapak din, eh, no? Kung kailan nagtatago na yung TNC, tsaka sila nagagang, pwede naman mag-push lang, eh. Eh, oo, na-fake hype sila na, ay, lamang kami. And just like that, nakakalimutan nila, hindi naman si Kuku o kung sino man ang bida, si Gabi. Tsaka tandaan mo, wala silang AG hero, wala silang late game. Kaya kailangan, siguro nape-pressure din sila na gumawa ng play. Eh kung ganun, hindi dapat yung Axe lang muna gumagawa ng play. Hindi naman, iiwan mo ba sa balota yung Life Stealer? Eh nangyayari yung main core mo, sumasakay eh. O oras na ba para sumakay? Nang ganito ka aga, Kuya Di? Every time na nakasakay yung Life Stealer, no? Walang farm eh. Hindi siya nagpa-farm. Oo. Eh, medyo mautak na rin TNC ngayon eh. Parang sige, pag may hunt lang tayo lalaban. Kaya naman ni Gabi mabuhay. Uy, ito, agresibo na sila dito. Nilabas na nila yung tambol. Nagtambol sila, Kuya D. Eto na, nagkakita na. Chief Armel, pinatulog. Sabi niya, oh, Maresio, nahuli si DY, patay si DY. Bigay-bigay ang buhay. Bigay-bigay buhay. O, buwis buhay. Naku po, good smoke coming in. TNC, Yang, nag-ahabol siya dito. Oh, there's the BKB coming in. Mariko. Nag-itlog. Ay, naka-BKB. Hindi na slam dunk. Naku po, delikado si Yang, mga kaibigan. Nastan sila dito. Silence coming in. Hinahabol. Delikado si Yang. Oh my God. Napatay si ano. Okay lang yan. Hinahabol na dito. Ito na ang pinakabida. There's a Reaper coming in. Mali-mali yung focus ng TNC. Dapat pinatay muna nila yung Axe. Hindi sila lumipat. Namatay tuloy yung si Chief Armel. Oo. Naloko sila dun. Nag-commit sila. Hindi nila ginaw yung Axe. So, piling ko si Gabi nagkamali ng binagsakan eh. Mali-mali ng focus, man. Hindi pa tapos. Kumbaga, hindi pa tapos yung isang task. Iba na yung gusto mong gawin. Tsaka nag-greedy sila. Akala nila kaya nila manalo. Eh, nangyari doon. Tinalunan ni Gabi yung Necrophos, yung binakamakunat. Eh, kung tinalunan niya yung Axe, hindi pa mamamatay si Chief Armel. Nasa mali nga yan. Kitang-kita ng dalawang eyes ko. Oo, isa blow-blow. Isa blow-blow, isa wrong-wrong move, mga babi. No? Sayang. Could have been a better fight, but, Kuya D, don't look now. Spectre means #1 sa balota. #1 sa balota. Of course, Spectre, pag nakuha mo ng Radiance mo, yan na yung key item mo para mag-farm eh. Kumbaga, yun yung pinaka-farming item mo rito. Medyo okay. Okay yung item ni Chief Armel, pero kulang sa vitamins eh. Okay yung BKB, theoretically, tama yan, para hindi siya ma-burst. Pero, kailangan niya rin ng damage. Tingnan mo, BKB yung first item niya, Kuya D. Napa-adjust siya, pero siguro dahil all-in na sa Spec eh. Oo, di na makakapos yung Spectre kasi ito, pamanta na Spec. Tapos sumusunod sa manta niya, puso, niya, puso, heart, oo. Pero Radiance na rin si Necro ha. Ang madaya sa Necrophos, sakit ng burn yan. Sakit yung burn eh. Naglalakad lang yung Necro, di may hit. May malaki na bawas niya kasi Heartstopper tas Radiance eh. Siguro dapat makakita rin ng ano, makita rin ng TNC na huwag unahin yung tanke. I mean, sa dalawang tanke kasi, yung Axe, feeling ko mas madali pa rin patayin yung Axe eh. Kasi yung Necrophos, may Ghost Shroud, may Yules. Sa bagay. Tsaka, pagka blade mail kasi nung Axe, parang semi wala na siyang silbi pagkatapos eh. Pagkatas ng call niya eh. Andiyan siya para sa control. Oy! Ang ganda ng Ego Slama Java. Tsaka ito maganda dito. Yung mga supports ng Beachy, magtago na kayo, may kalalagyan kayo, RIP. For sure. Hindi conservative si Kuya Ko sa mga ano. Uy. Ito si Ninja Boogie. Tamang gamol lang. Galawang gamol lang tayo, sir. Uy. Pwede mag-hunt dito, pwede ito, matulog to, Ito na nga, nag-hunt na nga, sinasabi ko na nga. Nakita na natin ito, napanood na natin ito, parang sine. Hinahabol, DY, delikado siya dito, binabanatan. Gabby is on the monster kill. Ang bilis ng paningin ko, Sir Chief. Ano ba nangyari doon? BG Gaming. Tulog na tulog sa pansitan. Isolated yung Necro doon, no? Hindi niya na-take into consideration na may ano eh. Ano ko ba? Ako sinabi ko na yun eh. Tingnan mo, ito yung problema. Si Kuya Yang Spectre player kasi si Elon kung di nyo na itatanong. Spectre user. Spectre god ako eh. Alam nyo naman eh. Di ba, Alex? Ayos ba yun? Ang tawag dyan is Spectre Mill. Isa blow-blow. Di, tsaka, anong ginagawa ng Necrophos dun? Naparm yung mga wards. Maling-mali talaga yun, Tony. May kalalagyan ka dun eh. Si Spectre player. Di, Spectre player kasi silon, kaya alam nyo na yun. Alam mo yun. Favorite hero kasi Spec. Ang sarap kasi mag-farm. Isa lang yan sa dalawang alam na hero ni Lon. Hoy Jagger na, Jagger Spec, di last ko kayo mag-ES ngayon. Naku po. 98% ng match ni Lon Juggernaut o kaya Spectre o kaya Medusa. Yun yung pinakadulo. Dulo lang. One true carry. Tsaka nag-fail up yung Axe, no? Nawala na siya ng silbi. Tsaka ang mali rin sa Axe. Hindi sila nakakakili simula nung nagsama sila ni Paparazzi. O dahil mas maganda lang yung presence ng galawan ni Gabi. Hindi matatawaran yung galaw ni Gabi dito na natin sa ano. Oh, 8 sorry. Nag-Super Saiyan 5 na si Gabi. Super Saiyan 5? Oh. Mahina yun. Ano ba? Ultra Instinct God. Ganun yung mga uso ngayon. Ano si Goku? Hindi tumitigil sa paglakas, no? Tama. Yun lang cartoons sa pag nilaban mo sa kahit anong cartoons. Kahit si Superman, Iron Man, kahit Avengers, di tatalunin yun. Alam nyo kasi mga Tony at mga Bobby, yun yung mga palayaw na kung... Pero nakita mo ba yung bago trailer, yung Pokemon na movie? Oo, gana yun. Parang gana yun. Tsaka siyempre, isang malungkot na kahapon na nangyari, yung mga creator ng Marvel. RIP na si tropang Kuya Stanley. Umiyak nga si Jet Li. Kasi namatay yung tatay niya eh. Tsaka malapit doon. Pero ang kwento daw, nashoot na yung ano, mga cameo niya until Avengers. So talagang naisusulat na talaga minsan eh. Ganun talaga. Pag ni Riverside ka eh, wala namang buyback ang totoong buhay. Oo. Pero salamat pa rin tayo kasi maganda, malaki ang niyayambag ni ano, Stanley. Stanley. Oo. Si ano yan? Wala tayong Avengers, wala tayong mga comics na nabahano ka. Wala si Victor Magtanggol, tandaan yan. Ay, oo, si Victor Magtanggol. Oo, si Elastic Man. Kung walang torna na napanood, wala yan si Victor. Oo, oy, isa blow, look at this. Giving them a taste of their own medicine. Oo. Ano bang sinabi natin kanina? Pwede, hindi open pa sa Koke, yung Rasta, hindi ko alam. Hindi nila yan. Ngayon, babayad sila, bayad utang sila. Look at this. Too easy. Wala man lang nangyaring clash. And all the while, nagpa-farm dito ang Spectre Mills. Yaman na si Spectre. Grabe, sobrang advance pag-isip si Gabi. Dalawang item na kagad yung gusto yung bilhin. Heart at saka diffusal. Sa isang bitawan. Okay ba yung item ng Axe na BKB? Mara hindi siya ma-use o kaya ma-disable. Ma-echo. Oo, ma-feature, no? Okay din yun. Ito si Kuya Kuku, going for Aghanim Scepter. Yules. Uy, ang sakit yun. Yules, Blink Dagger, Aghanims na. Ninja Boogie, maganda yung galawan niya dito. Mala ninja talaga siya. Isipin mo, nilakad niya lang yung ilalim, tapos hindi pa siya napitas, nakapagbagsak pa siya ng ward. Hindi ko alam anong ginagawa ng Vici doon. Natutulog ba sila sa bansitan? Dapat nga, pinupush na ng yan eh. Uy! Huli si Balbon. There's the hunt. Godlike, BKB coming in. Terrorized para lang may masabi. Kuya D, eto na, hinahabol si Fade, mga kaibigan. Baka mag-fade to black yan. Parang CSGO. Hinahabol dito. Gabi. Galit na si Gabi. Sabi niya, hoy, what are you doing, my brothers? Eto na, bumaba na dito. Phoenix, nasa na yung Phoenix? Nasa na yung itlog? Ang tagal ng itlog, mga kaibigan. Pero nag-overextend sila ron. Nag-overextend sila masyado. Medyo nag-overextend. Naku po, delikado yata sila. Yun na kasi nasabi ko, nasa na yung itlog? There's the picture coming in. Dalawa pa tayo na-overextend. Nakakuha pa yung godlike ni Kuya Gabi. Sobrang sakit nun. Ang tinayuan yung Rapture. Nakipag-stand up sila, sabay nakipaglaban sila. Ano ba yun? Napitas na nila yung apat. Nakapitas na sila ng isa. Bakit hindi pa sila naging abanting tunay? Na Bramble Maze din kasi. Maganda yung disable ng Bichi dito. Pero masamang balita doon, mga kaibigan, yung godlike, nakakuha at makapag-rosyan. Paano ba yan? Yan yung mga mali, mga small mistakes na ganyan eh. Nag-tunnel vision sila masyado sa Rapture target. Nakalimutan nilang 5-on-5 yung laban. Nako. Napa-easy rosyan pa. Ang massive. Pero kaya to, may echo egg sila eh. May eko pa, kaso problema, yung damage output nila, yung kinakatakutang halimaw, patay. Wala si, Spectre Mill. No? Oo, bigay tuloy. Mga Sim. Tama ako dun, nag-overex dun eh. Pwede naman na sila mag-back dun eh, tapos farm na lang, tapos yung Shadow Shaman na lang babagsak sa baba. Ang lalim nun, men. Tsaka hello, wala namang objective dun eh. Ewan ko ba? Eto, Aghanim sa si Kuya Ko, sama iba, panibagong sandata, malay mo, panibagong sandata, panibagong pag-asa. Ayos ba yung bars mo, Kuya D? Ang question dun, wala rin palang pumalong echo dun. Paano nga, ang question ko sa inyo guys, paano naman e-echo, ang layo ng mga pwestuhan? Napanot kayo. Nung Bramble Maze, apat lang may echo niya dun eh. Ba't niya may echo yun? Pero sa bagay, a skill, nagko-cooldown naman yun. Yun naman ang school of thought. Uy, nako. There's the horn coming in, mga kaibigan. Nako, hindi nahuli si DY dito. Delikado sila. Pero, yung nice mga matay yata. Hinahabol ng Bloodseeker. Laki mag-stand up siya dito. Pag live steal. Ay, patay yata siya dyan, Sir Chief. Eto na, hinahabol sila. May echo, ha. Tandaan nyo. Where is Kuku? Kuku nasa gilid. Naghihintay ng tamang panahon. Kailan ng tamang panahon? Ewan ko. Sabi ni Aysa Sigera, pagdating ng panahon. At walang nangyari. Pero namatay si Bane, si DY. Taba ng prosesyon, si Bane lang namatay. Pero di na masama, pwede sila mag-push sa baba, tapos i-pressure nila yung top. Pero ang problema, yung Rust Awards. Pero hindi na rin masama yan. Kaya kumabangga yung BG, ayaw nila magamit yung wards dun sa may base nila eh. Tama, tama. Mautak. Mautak na galaw. Kumbaga, walang no choice sila dito. Kumbaga, 1 + 1 = 3. No choice silang lumaban sa baba kasi, siyempre, pag umabot sa base, umabot sa finish line yung rasa, may kalalagyan ka dun. True, true. Paano mag-donate? Sabi ni One More Chance. Iintayin nyo lang yung donate button. Pwede naman kayo magpa-pizza. Oh, pwede kayo magpadala sa PayPal. Oh. Sa BPI, mga ganun. Hindi nga, ang sinasabi nga natin, wala ngang magandang panahon para mag-echo kasi hiwa-hiwalay din sila, which is both a good thing and a bad thing. Kung hiwa-hiwalay sila, ubos sa spec yan, tsaka sa bloodseeker yan, huwag na kayong magreklamo. True, true. Di ba? Dikit-dikit sila eh, mas tagilid pa tayo dyan eh. Eto, ito lang. Posisyonan, guys, shut up muna kayo. Teka lang, ito may haunt. Ay! Hold down yung hunt eh, 25 seconds. So pwedeng tiisin to ng ano, TNC. Naghihintay si Kuya Ko kung saan tatalon dito. Oo. Mga Bloody, saan ko ipapadala yung pizza na ibibigay ko sa inyo? Ah, Sir Lucky, alam mo na. Paki-PM na na. Ano ba yan? PayPal ba yan? Pizza, papadala yung pizza dito. Ah, papadala. PM mo na, Leggy. Sir Lex, PM mo na. PM mo si Direk. Eto na, bibigay sa iyo address. Oh, naghihintay lang siguro yung TNC na iba-burn yung Aegis. Hindi, agresibo sila. Nag-hunt sila eh, no? Piling ko sa palagay nila, kaya pa rin nila manano kahit may Aegis. Huwag lang silang tatalong. Oh. Naku, yun na ang problema pag naunahan sila. Pero kasi siyang so far unsuccessful sa ano eh, sa mga gangs niya eh. Ayun na uli si Cooks. Patay si Cooks. Matik yan. Oy! Teka lang ha, walang rage dito yung Knights. Pwede nag-back sila. Yun ang problema. Swerte ni Cooks, may Yules siya. Tsaka may Haganims, naka-blink out siya. True. Pero makukuha na yata silang tower. Hindi rin nila. 1 for 1, 1 for 1. Hindi na masama. Kung ganyan yung mangyayari, magkakapalitan bigkas na ko. Grabe, grabe. Hindi nagpa-farm yung ano, no? Hindi nagpa-farm yung Nikes. Okay ba sa'yo yan? Ang nagiging... Wala, eh, risk nila yan eh. Kasi siya lang yung pwedeng vehicle, di ba? Yung Axe. Yup, yup, indeed. Sarap maging caster na pogi. May nagpapakain sa inyo. Hindi ko, ano, no? Tandaan yun. Ang ano rito, parang di na-utilize na maayos yung willow ng Beachy. Hindi, sobrang lambot niya eh. Pagka tinalunan siya, tapos na eh. Teka lang, at ang ating magiting na direktor. Alam nyo kasi, dito sa production room natin, yung direktor namin, siya lahat. Ito. Maligam-gam ba, Sir Dunes? Oh, there's the hot! Uy, ang sakit mga kaibigan! Patay agad! Isolated eh. Patay yung Necrophos. Eto na, pumasok na si Kuku, hindi nyo napanood, pero feeling ko, hindi pa nag-e-echo yun. This might be a game trick, pwede. Pwede. May spec eh. Oo. And so far, so good pag may rasta. Pinos. Naku, nagkatak. Obs. Obs yung nagpost. Naku po. Iba, hindi ko gusto yung mga ganong ano, no? Parang may niluluto yung obs, ah. Ano ba yun, Sir Chief? Huwag ka naman ganun. Bakit? Konti nga, ano naman dyan, ayos naman dyan, Sir Chief. Oo. It's a blow. 20k net worth coming in. Patay pa dito yung Necrophos. Pwede nilang puwersahin yung issue. Pwede silang mapabuy back and back. Kuku still has the echo. Salamat, Jama. Salamat, Direk. Thank you. Kung gagamit. Direk, yung nag-PM ng ano, ng pizza. Laban na yan. At ito, Tispogi ang TNC. Tumalon si Kuku para nagpapakita. News! Buha! Oh my God! Ginagawang bata dito yung Vici, mga kaibigan! Nakulong yung ano? Nakulong yung Knights, pero sumakay! Pero nakakalimutan nila! Pumutok ang itlog! Masakit ang itlog pag pumutok! Tandaan niyo yan! Sabog ang peslak! Oh my God! Kuku, sabi nila! Ay nako, ginagawa nyo akong bata kanina! Eto sa inyo, blink in Yule sa mukha! BKB ka pala, kwento mo sa manok! Nagka-BKB yan na, tignan natin dito! Naida mo yun, malupert pa sa banga yung nangyari, Tony. malupet yung nangyari. Blink in BK Bicol, pero naka-use. Binate ni Kuku eh, no? Tumalun siya sa Bramble, napatalon sila, pero may use si Kuku pang ano eh. Use tapos, Aghanim's out. Tapos, tinapos na nila yung kwento, tinapos na nila yung boxing. Nagamitan ni Kuku ng... Pero nakita mo yung itlog, pumutok eh, ang sakit eh. Na-stanini yung dalawang core eh. Nasa loob kasi yung life stealer ng Axe eh. Naku po, kwento mo sa Phoenix, finish na. Mukha Halberg by Phoenix dito, good counter laban sa Life Stealer, syempre. Wala, ang problema pala sa ano, ang problema pala sa Beachy, walang no choice yung Axe. Kailangan niyang umabante. Pagka hindi siya nakatalon at naiwan yung bomba niya, sasabog sa kanila kasi yung mga support nila kanina, wala na naman silbi, Wasil Valdez eh. Talagang malambot pa sa ano eh, malambot pa sa cookie jar eh. Naku po. Sobrang liyamado na ng TNC rito. Nasa kanilang bola. Oh. Tsaka yung Rasta rin nakakaulol din eh. Sige, habulin niyo yung ES. Biglang may spec na papasok sa likod. Yung Rasta no, kinulong niya yung life stealer sa loob ng ward. Ah, malupit doon. Hindi formation ano rin sila, formation X. Ang layo rin nila sa isa't isa. So napipilitan yung Vici mag-focus sa isang bagay. Oh! What a neko! My goodness! Grabe naman yun, Sir Chief! Goodness gracious, Papa Ball! Ito na ang itlog! Sasabog na! Naku po! Boom! Sabog ang itlog, mga kaibigan! Sabay dalawa ang nag-buyback! Grabe naman! Nakakita mo ba yung the most explosive echoes lang ni Kuya Cooks dun? The Kuku Show! You know what's cooking? Boom! Boom! Panes! Patay! Tapos daw, dieback yun. Uy, daming namatay! Mahigit 5 yun, Sir! Kita mo ba yung echo slam na yun? And GG, well played, will be called as TNC will force a deciding game number 3. Grabe, sarap nun ah. Sarap nung echo, raramdaman mo yung echo, yung sakit nung echo slam. Pili ko pati Great Wall, magigiba dun sa echo na yun eh. Oo, pre. Malupert yun. Malupit nga indeed. Sabi, hindi tayo pinapalunch ng mga homeboys natin. Respect the MC. Sabi nila, feeling ko